What's up? Kamusta mga ka-wishers? Welcome back na naman po dito sa ating munting channel. Sa video na ito ay pupunta tayo sa CDCC compound at may kasama tayo si Angelo. At kung first time mo palang subscribe mo na yan at pakikilambang na rin ang bell icon para pag nag-upload ako isa ka sa unang makakapanood. So let's go! So andito na nga po tayo sa loob ng compound ng CDCC. What's up guys? So andito kami sa kumbento at dito nakaburo lang aming founder and Supreme Pontiff. So in that way, meron pa rin paraan para makapag-communicate at manalangin ang aming mga members sa kanyang puntod. So let's go! So bago pala makapasok sa loob, syempre as a sign of respect po, kailangan tanggalin natin sa sapatos. So tara, let's move on. Let's remove our shoes. Kasi matutulog na po tayo. So, dito na po tayo sa loob. So, doon na po sa loob sa napuntod ng aming founder. Tapos, pwede kang pumasok doon para manalangin. Kaya, let's go! A few inches later.
So, paakyat po kami dun sa Corona. Isang trademark po ng church namin ay ang crown on top of it. So, maganda po siya. Nakakahinga lang. Hey guys, so andito ako ngayon sa corona namin, corona ng simbahan. So makikita mo dito ang paligid, napakaganda. Ang taas. So siya at overlooking ang dagat. There, go. So pumunta po kami sa gitna ng dagat. Hanapin namin si G sa Belbel. Takot ka? Yo. Diretso, malayo pa tayo. Siguro doon na magtatapos ang ating video at shoutout na pala kay Joelyn Maigres, ito ang kanyang channel.